ng buong ganito. Kami fishball. Hala. Kung makuha na mabilis. Dalawa lang ha. Tagdilawa din dito. Huwag na si Papa na. Ako na dito. Tagdilawa. Dua. Tagdua. Dua. Bali dua. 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 Mabing malaki, isa lang. Ito. Dalawa. Dalawa. Pares ba yan? Sabi mama, hindi Yan. ganito. Dalawa rin ito. Ma, yan ang ganito. Dalawa rin ito. Maubos. Hindi meron pa doon. Maubos na talo. Dalawa. Dalawa. Nice. Ito. Ito sentiment. Bibili ni Lolo doon dalawa. Ito, baka matikman Hindi, dalawa yan. Ilan? Dalawa. Ah, Happy, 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 ito happy. yung maliit na ganito. Ayun o. Ito. Ayun. Dito. Ito. Lagyan mo dyan sa basket. Ito. Sakto. Baka hindi naman kumakunat mo. Bili na tayo. Ayan guys, yung tatlong bundle at saka isang plastic yung amin nabili. Nagbaba pa nga nila lakarin. Ang lahat natin ng buong ano. Hindi po ito. Ayan na nga guys, nakabit na yung ating mga chichirya. Hindi pa naubos niya kasi meron pang tira. Ayan, tsaka ayan. Diba? Okay. Nakulay na uli yung ating pintuan.